Ako ang pinakauna, kag pinaka-importante nga sugo, ang pag-ibig. Ang pag-ibig, ako ang nagatuloy sa pagtuman sa napulo sa pag-ibig. Pag sa pag-ibig, labaw na sila. Ako ang istido sa ako, Ginoong Jesus, sa ilang sermon sa buhay. Ang tanan ng sinusuyo isang tao, nagahalin sa katigusto. Dahil kinahanglan na tutuhan ni siya na maging magsinubuho, magpinahubuso, sa maigugma. Manilong mag-isyo ang tanan.
Okay, there you have it, ladies and gentlemen. Palakpakan natin ang atong last competing group. Group number 7, Tune and Twirl Symphonies. Okay, before we proceed to our non-competing